Ang damot mo. Alam mo, i-unfollow ko to, itong influencer na ito. Kasi naman, ako nauna dun sa pahula-hula niya. Tapos iba yung nanalo. Hindi nabasa yung name ko. Nako, kakainis. Unfollow ko na to. Naiinis ako. Unfollow ko na to. Napakadaya. Bakit mo pinagdadamot ang pag-follow? May limit ba yan na kailangan mong mag-unfollow? Shoutout sa mga nagla-live dyan na gumastos kaso yung nag-follow sa kanila na hindi napiling nanalo ay nag-unfollow. Huwag ganun guys. Di nyo ba na-appreciate ang effort at gastos nila? Simpleng pag-follow lang naman hinihingi nila. Pinagdadamot nyo pa. Sila nga di nagdamot na mag-share ng blessings kahit wala pa naman silang kinikita. Akala nyo yata pag nagka-star icon na at nagka-end stream ads yayaman na sila. Akala nyo lang yun, hoy. Pura siguro dun sa madaming followers, yung umabot talaga ng mga milyon. E paano naman yung mga small influencer? Kahit isang buwan paabutin nila. Mula nang mamonetize sa in-stream ads, di sila kikita ng kahit $1. Dahil depende pa rin yun sa nanonood ng ads na meron sa isang video. Kaya wag kayong mag-assume na malaki kinita nila. Kaya wag kayong mag-unfollow. Kahit na di nyo gusto mga video niya, hayaan mo lang. Ayaw mo nun nakatulong ka na sa iba at sure, i-bless ka ni Lord dahil mabait ka. Saka, alam nyo ba, isa din yan sa dahilan kung bakit madali ma-restrict yung account mo. Kaya babalik din sa'yo ang mga ginawa mo sa iba. Kaya, let's hug one another para sabay-sabay tayong umangat. Walang hilahan pababa. Luma na yan. 2023 na tayo, millennial time na, magbago naman tayong lahat. Para maging masaya tayo. At sana maging masaya tayo sa achievement ng bawat isa. God bless everyone!